Hello mga kapinoy, Pinoy Crane TV for life. So nandito ako sa tabing dagat, namamasyal-masyal. Kung makikita nyo sa akin likuran, ayun yung mga nagsisigandahan mga building. So ito nga, wala akong trabaho ngayon kundi ang kumuha ng mga video sa mga area nating napupuntahan. Kamusta kayo dyan? Kamusta? Ayan yung view. So samahan niyo ako. So bali banda dun sa may unahan mga kapinoy, may mga nagkakrabing. So titingnan natin ano, kung ano ba ang kanilang nahuhuli. Okay, samahan niyo ako, dyan lang kayo. Sayang, ganda ng building na yan, no? Sa bandang palibot na yan, talagang mahuhumaling kayo sa ganda mga kapinoy. Ayan, no? Pagmasdan nyo yung baybaying dagat, namumuti-muti sa snow. Okay. Ayan, ganda. So bali doon, yung mga tao doon sa bandang dulo, pupuntahan natin, mga nagkakrabing yan. Okay mga kapinoy, mga nagkakrabing, lalakaran natin, maginaw. Yan lang kayo ha. Mga kalapati oh. Nagkakrabing yan. Ito parang isa na lang ang paano, no? Yung ibon na yun, kawawa naman. Isa na lang yung paa niya. So bali yan sila, naghuhuli ng alimango. Ang paa nila, ulo ng itik. Ay, 존나 잘 던지네 이제. So akala nila nakapatay yung aking camera, hindi naman. Ayan. Nakabinbin yung mga barko doon, oh. Yun, oh. Ay, si kabayan nagila. Marami na kabayan. Oh, ayun ang pain, oh. Ulo ng itik. Ayun, pagmasdan mo yun doon, banda, oh. Yung building. Galing. May kapinoy, makahuli ng alimango. 제가 안 보고 있습니다. 아, 정말 Ayan, binalik. 쌉가능이었는데. 이렇게 옆에 있으면 아니 우리한테 어그로가 다 걸려버렸어. 내 탕발이 걸려가지고. 싫으시면 안 돼.
나는 사과도 공중에다가 Kasi mga kapinoy dito, kapag undersize yung alimango, hindi mo pwedeng kuhanin kasi may sukat. Kailangan mo ibalik sa tubig. 좋은 그걸로 근데 보니까 이거 다 maybe afraid but they did not come. Mga nagkakarabing yun. Oh, we got a big one over here. Big crabs. Wow. Okay, you see? We got a big one. Yeah, go here. Big one, big one. There we go. Ayan, kabayan kapag hinuhuli yung alimango, susukatin niyo pa yan. Kamusta? Oo, nag-vlog yata. Kamusta? May huli na kayo? Dalawa? Oo, maraming alimango dito kaysa dun sa Ambul, sa no? Jericho? Oo. Marami dito. Malalaki pa. Oo. Anong oras high tide? Ito, high tide na to. Oo, maganda. 아직 Punta natin doon sa bandang kabila. At naghihila sila doon, mga kababayan natin Pinoy na nagka-crabbing. Ayan oh. Only one. Big one. Maybe big. Ayun, nako, yun Oh na my nga. God, jumbo! Maraming Oh my God, a big one! That's a big one. Oh my God! May kantang sayang na sayang lang. Ay, ipit. Nasa labas, di pa Nasa labas, nakapasok. ipit. Saka hindi, saka dahan-dahan yung pag-angat niya eh. No? Laki! Jumbo! Jumbo! Ayan, ganyan po hinahagis yung Makapunta nga dito bukas. Babalik yun. Nandyan lang yun. Tapo mo lang dyan, yung matanda, makakahuli yan. Oh. This guy, they get it. Yeah. So mga kababayan, dito ginagawa pag summer, marami kakrabing. Oh, yeah. Sayang yun, no? Hey. Okay, go. They catch a big one. Yeah, and they're lost. Yeah. Maybe in your trap. Yeah. So abangan natin itong isa. Ayun, ang laki ng huli, duckneck. Post mo yan sa YouTube. Oo, saka sa atin? Yan, vlog yan, iba-vlog niya. Oo, i-edit ko pa to. Heavy, see? Vlog, saka sa atin kabayan. Manila, Batangas. Batangin nyo ka? Cavite. Mindorin nyo ako. Mindoro, Mindoro, Occidental, Oriental. Oriental, Calapan. Oh. Ayan, no? Hindi na kaya natin yung huli natin. Mama, ano yan? Mag-yes, Baka iba-vlog niya. mag-yes na daw bukas? Oo. Mamaya pala. Maganda bumalik dito bukas. Ano kayong oras ang high tide bukas, kuya? Ganito ang oras. Oh, walang low tide, high tide. Oh, hindi bumababa. Parang, Bumababa siya tapos. parang yung sa atin sa Pilipinas, yung parang parang yung Maria Luca lang, ano? Anong oras kayo pumunta dito? Mag-aalas 12. Yeah. Mga 11. Wala pang 40, oras, 11:40. nakadalawa na kami. Sa umaga pala, makadiretso dito. Makabili ng pain mamaya. Yeah. Nagkakakrabing ka rin? Oh, doon ako palagi, kuminsan doon ako sa Barnet. Yung trap mo kay George? Ganyan yung trap mo o yung kay George na Yung ganito? iba, yung kay kuya ano yun? Galing ko yung kay Kwan, kay kuya... Efren? Ha? Efren? Yung iba, kay kuya Efren. Yeah. Yung iba kay kuya ano, kay Rex, galing yung iba. Ito, maganda to. Malaki sa kanya ito. Yeah, buy this one. Ito. Yung kay Rex Good galing. trap. How much is that? $30. Yeah, ganito yung mga trap namin. $30? Yeah.
cheaper. Yeah, malaki Look yan. at this, oh, mga kababayan, oh. That's good, oh. Oh, malaki, oh. YouTube. YouTube. Yeah. Okay. What's the name of the YouTube? Oh, king King crab. crabs. Wow, ito, king crabs Canada. Yeah. You can find my job on Hey, the Facebook. guys. It's game. Hey guys, if you're in Vancouver, Canada, if you wanna buy the trap for crabbing, this is yours. You can buy this one. Look, very nice for crabbing. Very, very nice. So masaya dito, masaya. Magkakahilahan na dito, magkakahilahan na. Ayan na. Kailangan medyo mabilis para hindi bumuka. Nothing. I'm doing vlog. How about Doing vlog. this way? Okay. Some. Still heavy? Oh, this one. Wow, ang laki niya, kabayan. Walang nag-iisa. Kasya na kaya yan? Kasya, nag-iisa. Puta, ang laki ah. Ang laki nga. Punta ako dito bukas. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang crab. Ang laki nito. Malusog-lusog. Ayan, oh. Okay. Mataba-taba siya, lima ako. Ayan, pagagabakin natin, oh. Ayan, oh. Ayan. Laki. Sukat ka muna, 6.5. Okay, ayan, kung mapansin nyo, ang dami nagka-crabbing. Alright. There's another one there. Crabs. Gusto mo? At saka dito may nakita ako malaking ibon. Papakita ko sa inyo yung malaking ibon dito. Ito masarap ipulutan, sigurado. Ito malaking ibon na to. Ayan, oh, nakapatong sa punong kahoy. Yung ibon na yan. Ayan, oh. Malaking ibon. Kasi sa Pilipinas to, malamang. Kinain na to. Pinulutan ka na. Alright. Ito tinatawag na Pinoy Crane TV for Life. Ayan, oh, lipad. Boom! There we go. Lumipad na siya. Lumipat siya dun sa kabila eh. Ayun, oh. Lumipat siya sa kabila. Talagang tunay na maganda dito sa tabing dagat. Nakakapag-relaxing ba? Relaxing people. There we go. Sumasayaw-sayaw ang ating tubig. Ayun, oh. Ganda dito, oh. Yan po ay tubig. Ayan. Okay, mga kapinoy for life. Natapos na ako mag-shovel sa harapan namin at saka dun sa bandang gilid. Magkabilang gilid natapos ko ng palahin, ano. At nakapaglagay na rin ako ng salt. So yung aking sasakyan
Talagang hindi ko na to madadrive maghapon. Yan, punong-puno na ng snow. Ayan, no? Wala na. Yung aking van, punong-puno na ng snow. Wala na, hindi na. Hindi na siya makakalis ngayon maghapon. So, ayan mga kapinoy. Yung ating sinobel kanina. Kanina umaga. Ayan, no? Papakita ko sa inyo yung aking pinalang snow kanina. So ang lapad nito is about 6 feet or 5 feet wide. Mula doon hanggang doon sa dulo na yon. Kasi kung hindi mo agad sa shovel ito, maraming dadaan, titigas at titigas yung yelo na inaapakan nila. Ayan. So bali ito yung back alley. Hindi ko na masyado. Tingnan mo, kung mapapansin nyo mga kapinoy, kung hindi natin si shovel, ganyan ang mangyayari dyan pag nadaanan sa sasakyan. Right? So mula doon, nandito ako ngayon sa likod bahay. Pupunta ako. So ayan, kung mapapansin nyo, kung hindi ko pinala kanina, ganyan ang mangyayari. Pag dinaanan, wala na. Mahihirapan na tayong palahin. Hindi pala nakapagkuha ng garbage box. So ayan. Ito yung back alley namin, Tingnan natin yung isang sasakyan dito, yung kotse na hindi ko naman nadadrive. Wala namang insurance. Pang summer lang to. Ito yung kotse ni Benji Lagalag. Ayan, yung kotse ni Benji Lagalag. Si Benji Lagalag ay bumili ng bagong van. At ito naman ay napunta kay Marlon B. Vlogs. So makalipas ang ilang buwan, 6 months or less a year, si kapatid na Marlon ay bumili rin ng isang medium model. So itong sasakyan na to, medyo okay pa to eh. This is a sports car. Ganda nga ng rim nito eh, Mugs, naka-mugs pa yan. Sports car Solara 2-door. Napakabilis niyan sa highway. Ay, maginaw. Oh, grabe. Hindi ko kayang lamig, nakapajama lang ako. At yun nga, talaga nakapajama. Okay, balik tayo dun sa harapan. At wala akong medyas. Yan, ang itsura ngayon ng ating kapaligiran dito. Ngayon gabi, madilim-dilim pa. Hindi natin masyado makita yung pero ngayon, ayan. Napansin nyo, pag hindi nyo pinala talaga, malaki yung kapalangis, Yung aking van, hindi ko na masakyan siguro ngayong araw na to muna. Punong-puno ng snow. Ayan, yung aking van. Yung pinakargahan ko ng cargo balikbayan box. Ayan. Okay. So patuloy tayo dito sa ating pinala kanina. Okay. Ayan, hanggang dun. Papansin yung bubungan ng bahay na yan. Talaga naman namumuti-muti at namumulaklak. Ayan. Ayan. Okay. Grabe.
Pag sinipa mo yung snow, pag sinipa mo yung snow, parang powder lang siya, oh, na ano, o pulbos na Johnson. Oh, look. Oh, ayan, galing, no, mga kapinoy. Bandaro naman, marami rin nagsashovel. Ayan. Isa natin doon si Connor. Dito. At ito naman yung isang corner ng kanto. Ayan, oh. Grabe. Dito naman yung isang corner ng kanto na kumukuti-kutita. Alright. GoPro, stop recording.